Hi! Welcome back again. Take two naman sa diyan mong video karon. I'm Josh Bernardo Vlog and you? Ay, layo kayo doon RD. Ayun. Ako yung maka-adjust or ang camera. Oo. Busy kayo. Namoga siya kay iyang birthday ko nung karon eh. Birthday, happy daw. birthday. To, ang prize ko na siyang birthday kay pa masali siya ito, pa barbilon siya. Prize siya. Mag-barbell na siya ron. Perfect kailang kilot ko. Fried chicken. Permiro, ilang kay steam, permiro. Dahil kumay lang kay fried. Oh. Di pagbalik bigyan, pag kumag-fried, na yung steam balik. Ito ba kita nga chicken. Steam and chicken. Steam pa dyan balik. Perfect kayo. Mo nila ang little kitchen diri. Human kay mo ni siyang ilang bathroom. Ah, ka-perfect ba? Asa yan kay buhat the other day? Unsa pagsukod ang rice? Kinamot ra ni Like siya that, sukod oo. ana ra. Oh. Basta diri siya ang sukod kay daghan man sa kilo man ang giluto. Kapin. Tinuod na siya dili. Tinuo dapat diri siya kung 2 kilo diri ang sukod. We, Hmm. di magana. Siyempre, puyo ra batag probinsya. Ah, puyo dahil probinsya. Uy, high-tech di yung probinsya. Na rice Yes. cooker. Amo kay Di, ano ito. probinsya, mga Dito rice sukod-sukod. cooker. Sa kamot. Dito rice cooker. Oh, hi. Ang mo ni siyang isda. Mo ni lutuon nila. Subaon. Oh, subaon. Parehas sa kay birthday RD. Ako Oh na my ang God. nagluto, interview ang nagluto. Hi, kumusta sa ang nagluto ng fried chicken ato interview kon? Kay hired ba gini siya from kuan? From the other Roma. From the other planet. How is it? Ikaw, pansit. Hi. Kumusta yung pagluto niya? Okay ra? Medyo okay kayo, happy. Medyo maragay-gay na. Pinahihirapan sa manok. Sama na siya, wala pa lang humanap. Enjoy. So, mo enjoy ka ba ni Chicken Joy? Ah, Jollibee. Jollibee. So na siya magsugba dis like isda ron. Mo dito isda di. Abi ko i-steam tong isda, di dito i-steam di sugbaon dito. Sugbaon ang isda daho kay isda kay wa man sila lechon, isda ang lechon nun. So, mo ni among i-prepare we preparing alling. Yeah. The English of alling is olyangs. Charcoal. Olyangs, social. Charcoal. Kadi mo siya mong kuan. Saan ni siya? Sagol sa Lamas sa salt sa isda. Damasod sa isda. Social nag-anang malato. Mo ni siya. And then Kasi nakadato. kani siya mo ni paper kauban sa papel. Wale. Wale. So, kumusta naman itong pag-fried ya? Wala pa naman. Kapit-kapit na. Ah, wala pa naman. Okay. Dako kay tagnaw no basta wa tay. Gamay na nagkulang mo na lang di sa bread. Sige, gamay na kuno jag ko lang. Gamay na lang. Sa man gamay ko lang. Napaka-perfect ba oy? Happy birthday, baby boy. Baby boy. Baby boy. Ano masasabi mo Harry Potter? Okay lang. Okay lang. Harry Potter. Muna siya pag correct pronunciation sa Harry Potter. Ah! Mama na. Social kayo, no? Nami altar, pero may santo. Hello, welcome back. Where's Dante? Oh my God, Dante, say hi to your vlog. I-promote mong vlog ba? Welcome. Hello, ikaw. Ka-serious eh. Please like and subscribe to my YouTube channel, Dante Bacalso Vlog. Maon na. Ano dati? Pinaka-serious na siya. So, maon na. Di na siya mapala sa mga kabuang na mo. Kay mga buang-buang ba may siya. Pinaka-seryoso. Siya rin judge. Ah, judge! Wala. Dito. Bago na siya. So, I'm doing a push-up right now. Can you hold this one? Sige daw, sige. Like this. So, first thing to do is you need to higda like this, like higda like a princess, and then doing this. Oh my God! Ah!
my God. So critical. So critical talaga. Captain Darna! Ah, my God. Captain Darna naman noon. Nakakaloka. Nakakaloka. Talagang, ano, maratag, di madasa gym, no? Oh, lot like this. Muna siya pang exercise, ano, ang lawas si RD, wala din nadala exercise. Pang romance naman akong lawas. It's not, pang romance nga, body. Uy! Bad. Disclaimer. Short disclaimer. So, asa pa may atong buhaton sa Magsugba ron? tag isda ron. Magsugba ramig isda. Okay guys, I would like to introduce nga kanang sa mga spices ron or mga sauce. Sundot, ang katong chicken na mo kay dili to siya i-fried lang kundi kanang amo to siyang muog. Sa to bread spicy buffalo chicken. Spicy buffalo chicken. Spicy buffalo chicken, kauban sa bakalo. Kani siya, mo na silang ingredients sa spicy buffalo. Kani, this is pepper. Kauban, kani, this is vinegar. Magsugba daw mi. And then, nasa sila timbangan kung unsa ang pagtimbang nila. Oh, timbang mo. Wala dahil di makita sa kuan. Kasi banahan. Pagbaga. Baga. Oh, mo na siya mong kono. Where? Isda. Say hi, Aya Bells. Hi. I don't care if you're nam anymore. My God. Nami silig dito, color red o blue. Social kay. So, ingon ani paghaling sa oling. Ay, ganing ba? Hello, welcome back. Napuno ang storage sa cellphone. So, mo na siya magkihalin. Kihaling-haling. So, naitagap sa drinks tayo man na siya haling. Ako ay tigmandar. Ako ay four man. Soft drinks. Oh, of course, pwede maging ng cookie magbubo. Oh, napay siyok. So, yung kung sa RD ko no, ang sa ko no yung sanay, compost sa element sa kaayo. Singon siya ka sa hydrogen. Ningon ko kay si Kuan, oxygen. Ningon sa RD nga, hydrogen o nitrogen ko no, usab na di ay. Nausap na di ay Kuan. No ate Eddie, because the phosphorus is composed of the metallic elements. Ang water na oxygen. Mo na siya ang water gitawag og H2O. Yes, I know. My God, H2O kauban sa WO. Hydrogen and oxygen ang water. Ah, okay. Pagka-bright yun yung Harry Potter. Chicken na yan ko. Nausad na din ko ano sa during our time. Di mo na mauwi. Unsa dito? According to my study that the water is composed of fish. Compost of fish. Compost of kuan mga namuyo sa dagat, and then ang compost of lumot, compost of everything. Algae, Fish, compost of bacteria. Oh my God. Kibaw ba ka diri sa Earth nga ang una nga Wadyo kay sa Earth, sa man di ko ang taga unang Mars. organism kinatagpuan sa ilawom sa nasa tubig Halo, ang unang organism maghanda. before ta na exist. So, sa mga unang organism kanang RD. Sa to? I forgot the organism. Na Basta mauna siya. mga Pantang seahorse. dili mga dagko man to siya gud kay grabe mo gud og hydrogen sa Kung una. dagko kay kuana siya okoy. Ang oxygen magud sa una sa Earth is 40%. Halo, Karon oy, ang oxygen karon is 20%. Scientist na Mo nang mas siya. dagko ang mga animal sa una. Okay, padala na siya sa Mars. Ipadala sa Mars. Ipadala sa Mars. Okay, nananawagan po ako sa lahat ng mga astronauts na kung kinahanglan pa magtao sa Mars na ako ipadala diri. Kani siya, di ba? Kani man ako ipadala siya nga kay mahimo siyang scientist dito. Di pa ta mabuhay sa Mars, puting walay oxygen dito. How did you know? Nakadto na di ka.
According to NASA. Oh, Wow! masa spelling sa NASA. Amo. National Aeronautics Space Administration. Di ba? National Ang puti mo oy kabaw. Space Administration. Kaya ang NASA na ibawaan mo, nasaan ka? Basta ka nang nasa, amo ni bawaan, di na national mo, nasaan ka? NASA. Nasa amo Ay, mo na siya. Unsa man ang mga question direct lagi na maikog ta. Compass, okay. What is the What is parabola? Ah, parabola. Unsa para go uy? Kanang para din kibula-bula lang kaniya. Char. So, how is it feeling now? I'm feeling great. My God, matabot sa tongkang kay bangagon itong jogging pants. You're feeling great because it's your birthday. Yeah. So, what is your wish right now? Ana, wala na virus unta. Wala na yung virus. Hi, TVBC, hi to our vlog. My God. So, wala na yung virus. So, imong kanunta ng virus. So, how can you eliminate the virus? Follow the protocols, follow the instructions sa government. So, anong masasabi mo sa ibang tao na hindi mo pumapollow sa protocol sa ating government? Pag-follow na mo oy. Why? Para mauman na ni. Ah, okay. Ah, okay ra. Okay ra siya. Dili ato ibutang ni para plus star. Oh my. Ano oy bunot? This is bukong. Bukong. Our patunganan for today is bukong. Because bukong is a very dili te is that te. It's because we're not kuan eating pork right now because of kuan, you know, COVID. not COVID, Ano sa because of we don't have money to buy it. Makita gyud sa Makita YouTube. dyan. Di na dyan daw, mga nanang, gagalaw ka. So, mo na yung makihaling ro, naghaling may, di makita siya. So, wala siya, na isaka ha. Uy, uy, uy. Ow! mga kata ganinang kayo. Mga katakan kayo. Sa una lang. Eh, si Kuan, hindi pa Asa, si... asa yung subanan? Ato ra. Tara, sumbahan. Kasi sa eh. Tilapa niya nag-iring. Kasi dito, birthday boy. Kuan nila ganun. Ikaw dito nag-birthday. Kasi dito birthday boy. Uy, ako lagi mong gipahugas lagi ani lagi. Ako may ti kamera ron. Hugas de. Ay, Alam, ayun, hugas. ayun, ti uy. Ayaw na ti kay Camila. May ko binimuti. Hala, makita na to na. Siya pa gasa na ti kay. Mag-video ko niya sa pagbuo. Hello Arde, kamusta? How to wash the grill station? Punta, uy. Saan pag-wash sa grill station? Tamba kay Pika. How to wash? Kuan. Like that. Dapat ang birthday boy may paugason jud siya. No mo na siya silot. Silot na siya. Nasa luyo. Pwede na mo kay Brad? Oh, kana siya. May brush. Nama may brush sa sarap. Mo na siya yung way on how to brush the grill station. may isang brush. Si Art, anong masasabi mo na nakahugas ka? Eh, I feel great dyan. ano nasasabi mo? Ang birthday boy mo na siya silutan ng hugas. Kaya ano, parang birthday. Nagsarasan makahugasan na. So, kumusta yung pag-brush na? Sira, dili naman sa inyo nago kain. Hindi mo ba? Hindi siya kapoy. Mas kapoy ka ng pasahon ka. So, napamalik mo ta, uy. Huwag pong mosta. Among call time ka ganina, 8. Napay call time, marang feeling artista. Dapat ko mo, katabangon no kanina. Paan ko nom? Tip number 1 on how to create vlog. So, face the camera. Tip, tip number 1, dapat naka-cellphone.
Sige na. Tip number 2, dapat na kay kuan. Na kay now. Takila na uli nga. Si Lloyd, may kapalit alita na. Wala nabasa ko. Ay sa ita, ay sa butang. Iya sa kay bulog na nimo. Among grill station, grill station. Apa station? Gaban sa Shell station. Yes, I'm done, Amy. Ano masasabi mo dahil sa posporo? Oh, my God, lubot ay. Lo, natukuha mo. So, mo na siya. Huy, di na siya organic atong uling kay na siya plastic. So, unsay tawag ana na? Kuha na siya, i-separate ang plastic sa mga hindi mabubulok. I-separate ang hindi mabubulok sa mabubulok. Ay! Oh my God! There's spark. Naay siya kuan. May pangkayo na Napay kayo, napay spark. Kita pa ni walay spark ba. Kisa man tayo mga single hi, so mga single, I'm single, ready to mingle. Kung naay manguyab nimo, unsay tipiko nga lalaki nga gusto nimo? Tipiko nga lalaki akong gusto. Kuan siya. Pasok resume lang, kakalong basahon. Lang ana ko lang kuan o. Gatod na sa mis. Hala, kaya na, kinilibre. Ano masasabi mo paghatod sa tong fish? Bukat tayo. Bukat kayo, Jod. Ang kana ko nung isa. Ang kana ko nung isa, kitawag ko na siya yellow fin. Ano yellow fin nga? Isda man siya. Dapat yellow fish. Yellow. Dapat yellow na siya. Kay yellow pin. Yellow mong gusto yung nani o. Kung na ay apple pin, nasa yellow pin. I have a yellow, I have a pin. Oh, fish ang gusto ta. So, na siya. Wale. Since nga wala may pang budget og inasal, isda lang sa nga sinugba. Dako te. Asa man sinog ba? Wala siya inasal nila. Ang sana natin? Manori ito din sa mga silingan. Hi to our vlog! Si hi! Franco! Hi! Ano siya mga silingan rin ha? Mga kekero. Kekero. So, magsiting practice ako eh kay how is it eat? How is it eat? Oling ka ba de? Bakit? Oling lang, utana lang ko. Lamig ko cause hala, there's someone to call you. Oh my God. I go off camera. Our YouTube channel. Kana siya kana. Ala oy, masa man na siya. Sana siya? Nanaa mo kisundo. Say. Yes, sir. What is that? Yeah, hello, sir. Hi. Say hi. Order ni. Asa ni sir Riles? Wala, Riles Collection na Jollibee ang tray. Okay, Kwanzers, ito yun. 500 ulo. Kala ko na siya keep the change. 500. Sige, pwede ra pod. Kati lang ko ha, kung sa Gcash. Gcash, kana dyan ang mga social. Gcash. Diba? sir. See, Salamat, bye. Thank you. So, sa mga, can I bring that to, ikaw lang, kaya kinagulo sila. Oh my God. Paglisod ko, huwag dala. So, mo to siya mong kuha. Mo to siya delivery. Social, no? Delivery. Mayamanin. Yamanin. Asa na siya? Silver Swan? Silver Swan lagi suludan na. soy sauce. Silver Swan, so isa sa deliver. Oh my God. Unboxing na. Unboxing. Di ako dabi. Kay Kwan sana, ikaw lang. Feel ako. Mag-unboxing time. Asa na siya? Madara. So, naglisod siya da. Pahirapan mo dyan ang birthday boy, no? Since birthday boy, pahirapan dyan siya na to. Kay, di mo nga siya na, hindi siya worth it ang birthday kung di pahirapan mong nag-birthday. So, Grabe dyan ikaw kuha, no? imo tayo kagabitan si
imo to gamitan si imo to gamit imong magical power nga katong stick Harry Potter. Harry Potter. So my god, there's a car. A car of a Suzuki. My god. How can we labang-labang dito eh? So nag-traffic me kung sa EDSA na traffic, dili sa na traffic. Dilabang na. Mo na siya mong traffic. So madlok ta mas dere atong lubot ano kuan. Ari ta moagi sa atong pinakabungga nga agianan nga ang color sa gate kay kuan kanang ang color mo di ko gipakuyog ni RD kay abi ko bisita niya one day delivery. Oh. Yes, of course. Mag-unbox. Kamoy magbantay diya. Ayaw ko pa. This is an unboxing kuan. Secret! Ay, soft drink. Di soft drinks, oy. Listen. Dili. So, ha? Ang fish, dili pa na. Dugay pa ng luto kay dako kay na siya. Mao na siya ito. Fish ping. As if, problema na sa isda. Mabali siya. Yung kagalingon. Palikaya siya diya. Nabot na? Problema na siya sa isda. Pabali. Guys, ang isda, igna ng isda, pabalihan siya sa iyang kagalingon. If di siya mabali, kaya magdusa siya. So, ang yung lumpia, nag-unboxing sila. Nag-unboxing, nag-unwrapping di ay. Nag-unboxing. Kani, so siya kay no daga na lipa daga kay doy hanap lagi na diya dagan lipay na kay ang mga kuan ni ang mga alam na mo na siya isulod wa mo kuno di mo kuno ala oy Dindot ng bili oh. bili din abi ko manananggal kaya abi ko kipot la maghawak uy abi ko Na may juice, juice. kipot la maghawak abi ko manananggal kuan mo na siya yung handa itagom sa na so siya kasi dalan sa bili abi ko silver swan si asa di mo kita silver swan handle with care pa